Kaya ngayon, samahan niyo ako sa pagbili ng mga ingredients na gagamitin natin sa lulutuin natin ngayon. Hello everyone! Welcome back to my channel. It's Marian. And for today, gusto ko po i-share sa inyo kung paano po magluto ng tuna pesto pasta. Bilang Holy Week, karamihan sa atin hindi kumakain muna ng pork. Kaya ang tuna pesto pasta ang magandang replacement para sa regular na spaghetti or kahit anong pork or beef dishes na niluluto natin. Kaya ngayon, samahan niyo ako sa pagbili ng mga ingredients na gagamitin natin sa lulutuin natin ngayon. And now let's start to cook tuna pesto pasta with mushroom. Ang una natin gagawin guys, i-prepare natin yung mga ingredients. Ang una yung kamatis or tomatoes. Next is the onion or sibuyas. And then garlic or bawang.
Next, i-drain natin yung canned mushroom. Meron siyang whole and meron siyang stems and pieces. Ginagamit ko guys sa tuna pesto pasta yung stems and pieces. Depende sa inyo kung gusto nyo pa siyang i-cut sa maliliit pa. Next na i-drain natin ang tuna in can. Ngayon, nagmix ako ng 2 hot and spicy at 2 flakes and vegetable oil. Pero usually, ang ginagamit ko, puro siya flakes and vegetable oil. But since puro adult ang kakain, hinaluan ko siya ng hot and spicy. So, ayan guys, make sure na drain talaga yung tuna natin. And the next is the pesto sauce. Ihiwalay natin yung konting oil niya kasi mamaya ilalagay din natin siya. Depende sa gusto natin kasi minsan super dry naman yung tuna. And then parsley, bay leaves, black pepper, pasta, and salt. Make sure na mainit yung pan natin guys bago tayo maglagay ng oil. And then lagay na natin yung garlic hanggang sa mag-brown siya. The next is the minced onions. Guys, pwede din natin gamitin yung hiniwalay natin kaninang olive oil na galing sa pesto sauce. And then, next is the tomatoes or kamatis. Ayan, napakadaling lutuin ito guys. Bilang ako, hindi ako ganun ka-expert magluto. Inuro sa akin ng brother ko to 4 years ago. Tapos, nag-improve na lang na nag-improve hanggang eto. Gusto ko na i-share sa inyo kung paano yung pagluto nito. Kasi napakadali lang talaga. Ayan, lagay na natin yung tuna. And then, konting black pepper and salt. And then next, yung mushrooms. And yung pesto sauce. Ayan, lagay natin. Tsaka yung konting oil na natira. Ayan guys, dito ko ilalagay yung kaninang hiniwalay natin na oil dun sa pesto sauce. Dinadagdagan ko siya ng konti.
Maglalagay ako ng bay leaves. Optional lang to guys kasi may ibang ayaw talagang maglagay ng bay leaves sa mga niluluto nila kasi may aftertaste daw. Pero ako kasi gusto ko yung amoy niya kaya tinatanggal ko siya pag luto na. Konting black pepper and salt. And guys, pwede din itong palaman sa tinapay or topping sa crackers. Next, mag-cook naman tayo ng pasta. Maglagay tayo ng oil, 1-2 tablespoon, and then konting salt. Pan muna natin habang naghihintay tayong kumulo. Maraming kinds ng pasta, guys. Pero para sa akin, mas gusto ko yung may design na pasta kasi mas kumakapit dun yung sauce. O siguro kasi spiral or may design nga kaya sumisiksik dun yung mga lasa ng sauce na niluluto natin kesa sa spaghetti noodles. Pero guys, depende sa taste natin para lang sa akin kasi tinry ko rin kasi pareho yung mga pastang yon. Ayan, kumukulo na. Ilalagay ko na yung pasta. Yung medyo maliliit na spiral yung gamit ko ngayon. Gaya ng sabi ko, mas gusto ko siya kasi kumakapit yung lasa ng sauce na niluluto ko. So, ayan, okay na. I-drain ko na ang pasta. At habang i-drain ng pasta, gagawa muna ako ng garnishing. Optional lang ang garnishing, guys. Parsley ang ginagamit ko. Para lang presentable lang ng konti pag prepare ko sa bisita o sa kakain. Ayan, naglagay ako ng pasta sa plate. And then, yung niluto nating tuna pesto. Ayan. Lalagay ako ng konting basil leaves, optional, and then yung parmesan cheese, and then parsley, na optional lang for garnishing. And this is how I cook tuna pesto pasta with mushroom. Ayan guys, sana nagustuhan nyo yung shinare ko sa video na to. Comment down lang kayo para sa mga suggestions nyo sa mga videos or tutorials na gusto nyo gawin ko about crafts, beauty, and foods. Hi! Thanks for watching! Please make sure to like this video if you enjoyed watching, and don't forget to subscribe and click the bell button so you won't miss any of my future videos. And please follow me on Instagram and Twitter. See you on my next video. Bye-bye!